Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Shayne Mendoza. For today's video, ang pag-uusapan po natin is how to get 1,000 subscribers sa loob lamang ng isang buwan. Wow! Yes, as a small YouTuber, sobrang achievement na to sa akin na nakakuha ako ng 1,000 subscribers agad-agad. And sobrang saya sa feeling, ayun, as a beginner, diba? Pero bago po ang lahat, kung bago ka sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button below and please don't forget to hit the notification bell para palagi kang updated sa aking videos. Ngayon naman, pag-uusapan po natin is how to get 1,000 subscribers sa loob lamang ng isang buwan. Ayan, tama ka. Guys, disclaimer lamang po, lahat ng itong sasabihin ko is based on my own experience. Okay? So, unang tanong po muna, gaano ba ka-importante ang 1,000 subscribers sa ating YouTube channel? Unang-una, dapat alam mo to. Okay? Isa to sa important requirement ni YouTube para ma-monetize ka, ang 1,000 subscribers. Ang kagandahan nito, the more subscribers, the more earnings kung monetize ka na. Kasi manonood sila ng YouTube videos mo. So, let's start. Unang-una, promote your channel on social media. Okay? Especially po sa Facebook. Napaka-importante niyan. Okay? Kasi bakit sa Facebook? Ang daming social media, bakit sa Facebook? Kasi halos lahat po ng tao may Facebook. Tama o tama? Diba? And dito mo po makikita lahat ng kakay mo. Wow! Ayan, kakay mo, kakilala, diba? Kapamilya, kaibigan, ayan, kaklase, katambayan, ayan, and so on and so forth, diba? Kasi kapag nag-promote ka sa Facebook, may audience ka na agad, diba? Kasi nga nandyan yung family mo, yung classmates mo, yung friends mo, yung relatives mo, may audience ka na agad. Bago ka po mag-promote ng channel mo sa Facebook or any social media, make sure may videos na uploaded ka na. Kasi ang hirap naman na magpapasubscribe ka, wala ka pang videos. Ayan. So, syempre kung magpapasubscribe ka, make sure may videos na kasi para mas ganahan sila, diba? Another way pa ay every time na may new videos ka, pwede natin siyang i-story sa Instagram, diba? Sa Messenger, pwede siya. At ito pa, ito yung nagamit ko talaga, especially sa Facebook, mag-join sa mga private groups ng mga YouTuber. Para sa akin, napakalaking tulong nito kasi nagpo-promote ka lang ng promote. Pero guys, na-experience ko na po yung magpa-sub to sub. Ewan ko lang kung na-experience yun na din. Pero ako, based on my experience, hindi ko po advisable na magpa-sub to sub. Kasi bigla na lang silang maglalaho. Oo, magsasub sa'yo, tapos sa nakarang araw, babawiin din naman. So, and napaka-importante kasi ng subscribers, kasi kung magpapasub to sub ka lang, paano na lang dun sa mga upcoming videos mo, sino yung manunood? Alang naman palagi kang sub to sub. Pag sub to sub mo lang naman, hindi naman talaga sila interesado sa video mo. Tama? Ginawa lang nila yon kasi nga sub to sub. So, para sa akin, hindi siya advisable. Pangalawa, ayan, gumawa ka ng YouTube thumbnail. Ayan. Madaming hindi nakakaalam nito. Madami naman tayong tutorial dyan. Yan sa YouTube kung paano gumawa ng attractive na YouTube thumbnail. Bakit importante ang YouTube thumbnail? Kasi it attracts the audience to click your video. Kaya importante po ang YouTube thumbnail. So, ito yung mga example ng YouTube thumbnail ko. Ito, at ito. Ayan. Kaya importante po na may YouTube thumbnail tayo. Actually, ang ginagamit ko sa pag-edit ng YouTube thumbnail ay PixArt. Ayan. Maganda yung PixArt kasi halos lahat nandun na. At ang ginagamit ko din po is PixelLab. Pero ako ay suggest na mas maganda po gamitin ang PixArt. Ayan. Based on my experience. Pangatlo, upload regularly. Importante po na mag-upload ka palagi. Dapat may consistency ka. Kasi nga, it's a matter of prioritization din naman. Kung madami kang ginagawa, pero kung gusto mo pa din mag-YouTube, syempre magbibigay ka ng time. Magbibigay ka ng time, diba? Para gumawa ng videos.
Kahit gumawa ka ng schedule mo sa paggagawa ng video, let's say once a week, diba? Twice a week, pero much better, diba? Hanga ako dun sa mga nakakaya nilang mag-video or mag-upload ng video araw-araw. So, yun, mas maganda yung ganun. Ako kasi halos once a week, twice a week lang kasi nga may work ako. Pero, ginagawa ko pa din naman ng paraan para makapag-upload ng video. Kasi kapag consistent kang nag-upload, nanonotify ang subscribers mo. Kung hindi ka consistent, hindi na po magpa-pop up sa timeline ng subscriber mo yung videos mo. So, hindi na siya napopromote automatically ni YouTube. Actually, sa YouTube, gusto niya yung mga nag-upload consistently or regularly. Kaya dapat mag-upload lang din tayo ng mag-upload ng video. Hindi yung once a month, diba? Pwede mo din sabihin sa vlog mo kung kailan ka mag-upload ng video para alam ng audience mo at para alam ng subscribers mo at aabangan nila yun. Pang-apat, avoid personal vlogs. Medyo natamaan ako doon, diba? Guilty ako doon. Ibig sabihin, vlogs na tungkol sa'yo. Katulad nito, yung mga facts about me, diba? A day in my life, yung mga ganon. Not unless kung artista ka, kasi kahit anong i-upload mo, may manonood talaga sa'yo. Pero sa katulad natin, diba, na small YouTuber, wala pa ganong manonood sa atin. Hindi pa sila interested sa buhay natin. Ito yung views nung tungkol sa aking sarili. Ito naman yung sa tutorial ko. Compare, diba? Let's see the difference. Wow! Ayun. Ano dapat ang i-upload natin? Katulad nga ng sinabi ko, dapat yung mga tutorial vlogs. Ito yung mga video na sasagot sa tanong ng mga tao. Kasi ngayon madami na nag-YouTube Paano ang ganito? Ano yung gagawin sa ganito? How to, diba? Madami yung may kailangang sagot sa mga katanungan. Pang-5, ayan, engage with your subscribers. So, paano ka ba makakapag-engage with your subscribers? Mag-reply ka sa mga comment sa videos mo. At dahil doon, nafe-feel ng subscriber mo na importante sila. Kasi subscribers is not just a number, diba? Tao din po sila. Kaya, ayun, dapat ma-feel ng subscriber mo na importante sila sa'yo. And ito pa yung maganda, makinig ka sa kung ano yung nire-request nila, diba? Katulad nito, diba? Itong Google Classroom ko, talaga yung nag-boom sa channel ko. Kasi, ni-request lang to sa akin. Pinakinggan ko sila. O, see? And ito pa, tell your audience to subscribe and hit the notification bell. And talag mo yung ipalala sa kanila sa iyong videos. At ito po yung panghuli. And just be yourself. Gawin mo yung kung ano talaga yung hilig mo, yung nagpapasaya sa'yo when creating content or creating videos. Kasi mahirap gawin yung bagay na ayaw mo naman at hindi mo gusto. That's all for today's video, guys. Hoping ko na may natutunan kayo sa aking video. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. See you on my next video. God bless!